Sarong simana antes magpasko, anom na pamilya nawaranin harong sa barangay Bantige, Masbate City. Ini matapos na matumpos ting kalayo ang nasambit na mga residensya. Pasado alas 11:16 nin aga kan nakaaging Biyernes. Sigun kay Senior Fire Officer 1 Alvin de la Peña, tagapagtaram kang Bureau of Fire Protection Masbate City, huli tagibo sa light materials ang mga kaharungan, marikas na luminakop ang kalayo na uminabot sa primerong alarma. Kagandahan naman ma'am kasi hindi na siya lumaki nga. Sabi ko nga kanina kasi meron siya mga neighboring residential houses na made of concrete materials kaya hindi na po masyadong lumaki ang sunog ma'am. Apwera sa anom na kaharungan, sa rupang harungan na italang partially damage. Maswerte naman na mayong nalugadan o binawian ng buhay huli kang insidente. Ma'am, siguro pag gumamit tayo ng mga Christmas lights, kasi ito ngayon nga ma'am sabi ka napapanahon nga, make sure na lang siguro ma'am na pag bago matulog or pag walang tao sa ating mga bahay, see to it ma'am na naka-off or tatayin mismo natin yung mga Christmas lights natin. And siguro naman pag hindi maiwasan ma'am na gumamit ng kandila just in case na nagkaroon po ng brownout, ay talagang siguraduhin ma'am na pag walang tao o walang bantay ma'am, dapat ma'am ay ito po ay nakapatay. Sa ngunya, nagpapadagos pa ang ginigibong investigasyon kang BFP sa kung ano ang kausa asin piraan winalat na danyos ka na sambit na kasulo. Mientras tanto, inina ay katulong insidente ni Sulo sa indang lugar ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.